So yan, hallelujah. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat o isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Sumain nyo ang kapayapaan at pagpapala ng ating Ama ng ating Panginoong Yesu Kristo. Kumusta po kayong lahat mga kapatid na nawa ay nasa mabuting kalagayan tayong lahat at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan sa tulong at biyaya ng ating Panginoong Yeso Kristo. Amen. So, tayo po ay nagpapatuloy sa ikadalawamputlimang uh, iugto na ng ating daily devotion. Uh, kung saan meron pong uh, pamagat na the living God. At bago po tayo uh, magpatuloy sa ating uh, pag-aaral sa oras nito, tayo po lahat ay yumuko, samahan niyo po ako at tayo lahat ay manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa oras na ito. Lord God, dinudulog namin sa iyo. Itong mga salita mo ay yung pagpalain, Panginoon, sa aming pag-aaral. Bigyan mo po kami ng unawa at karunungan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Lord, uh, dalangin ko po na ang bawat isa. O oh, Lord God, bigyan mo po ng uh, uh, samahan mo ng iyong banal na espiritu na Uh, maintindihan, O Lord God, ang bawat uh, mapapag-usapan namin, O Lord God. Ako na yung lingkod, ay lagay mo sa iyong likuran, at ikaw po ang mangusap uh, sa bawat isa sa amin, sa mga nakikinig sa kanilang tahanan, Panginoon. Nagsagayon, O Lord God, magkaroon ng kapangyarihan, ang bawat uh, nap napapag-aralan namin, O Lord God, ang bawat sinasabi ng aking bibig, O Lord God, bilang kasangkapan mo, O Lord God, ay magkaroon ng Uh, ng kapangyarihan sa bawat isa na nakikinig. Ingatan mo po O Lord God ang, ang bawat isa sa tulong ng Banal na Espiritu at huwag mong hayaan na mangyalam ang kaaway aking sinasansalat at winawasak ang kanyang gawa O Lord God at patuloyin ikaw po mangusap sa amin uh, sa pamamagitan ng Banal na Espiritu Santo Lord muli na aking ko tagumpay O Lord God sa gabing ito at malaya ka pong kumilos sa amin Pagpalain mo ang bawat isa, O Lord God, at uh, sa iyo po binabalik ko ang uh, mataas na papuri at pasasalamat sa tangi at makapangyarihang pangalan ng aking Panginoong Yesus. Amen. Amen. Yan. So, ang aking, uh, ang naibigay po sa akin na assignment ay hango po sa Marcos 12.27. At uh, ganito po ang nasasaad dito. Ang sabi po sa Marcos 12:27, ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, siya ay Diyos ng mga buhay. Ito ay sapagkat ang lahat ay nabubuhay sa Kanya. So kung ating pag-aaralan po ito, no, iisang talata o isang verse lang no, ang naibigay po sa atin. Pero bago po natin o bago po tayo tumuloy sa ating pag-aaral sa gabi uh, gabing ito, mas mainam na kunin natin ang buong kwento para mas maintindihan natin bakit nasabi niya na ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, siya ay Diyos ng mga buhay. No? Ito ay sapagkat ang lahat na nabubuhay sa Kanya. So mas mainam siguro kung babasahin natin ang buong kwento nito at saka natin pagnilay-nilayan, pagbulay-bulayan. Amen? So, ganito po yung mababasa natin sa Marcos, no? Sabi dyan sa Marcos uh, 12, uh, simula po sa Excuse lang po. Um, simula 18 hanggang 27. So, sabi po dito, may isang may ilang Saduseo na lumapit kay Yesus upang magtanong ang mga ito ay nagtuturo na hindi muling mabubuhay ang mga patay, sabi nila. So dito, makikita mo, sa simula pa lang, nagtanong itong Sadduceo, sabi niya, na uh, lumapit kay Yesus upang magtanong. Ang mga ito ay nagtuturo na hindi muling mabubuhay ang mga patay, sabi nila. Ito yung paniniwala ng mga Sadduceo. Oh, so dito pa lang, Makikita na natin bakit nasabi ng ating Panginoong Hesukristo na ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay kundi Diyos ng mga buhay. So nakakakuha na po tayo ng, ng mga uh, kasagutan dito po dun sa uh, ating pinag-aaralan no. Kung itutuloy natin ang kwentong ito, sabi niya, guro isinulat po ni Moises para sa atin kung mamatay ang kuya ng isang lalaki at ang asawa nito'y naiwang, maiwang walang anak. Siya ay dapat pakasal sa byuda upang magkaanak sila para sa namatay. Mayroon pong pitong magkakapatid na lalaki. Nag-asawa ang panganay, subalit siya ay namatay na walang anak. Pinakasalan ng pangalawang kapatid ang byuda, subalit ito ay namatay ring walang anak. Ganoon din ang nangyari sa pangatlo. Isa isang napangasawa ng babae ang pitong magkakapatid at silang lahat ay namatay na walang anak. Sa kahuli-ulian, ang babae naman ang namatay. Kapag binuhay na muli ang mga patay sa araw na muling pagkabuhay, sino po ba sa pitong magkakapatid ang kinikilalang asawa ng babaeng iyon? sapagkat silang lahat ay napangasawa niya. Sumagot si Yesus. Maling-mali ang paniniwala ninyo dahil hindi ninyo nauunawaan ang itinuturo ng kasulatan ang kapangyarihan ng Diyos at ang kapangyarihan ng Diyos. Sa muling pagkabuhay, ang mga tao'y hindi na mag-aasawa. Sila'y magiging katulad na ng mga anghel sa langit. Tungkol naman sa muling pagkabuhay, hindi ba ninyo nabasa ang aklat ni Moises sa kasaysayan na nagliliyab na mababang puno? Ang sabi, ang sinabi ng Diyos sa kanya, ito ay sinabi niya, Ako ang Diyos ni Abraham, ni Esaak, at Diyos ni Jacob. Ang Diyos ay hindi, hindi Diyos ng mga patay, siya ay Diyos ng mga buhay. Talagang maling-mali kayo. So, dito kasi ang ang kwento po nito ay hindi na sila naniniwala na ang Panginoon ah uh, itong mga yung ito hindi po kasi naniniwala sa mga huling araw na ang mga namatay ay hindi na muling mabubuhay doon po doon sa nabasa natin talata doon sa una pa lang sinasabi na doon eh na asan ba? Basahin po natin muli. Sabi niya dito sa talatang ito, nung nagtanong siya, may ilang sadusyeong lumapit kay Yesus upang magtanong, ang mga ito'y nagtuturo na hindi muling mabubuhay ang mga patay. O dito hindi po sila uh, naniniwala na ang mga namatay ay hindi na muling mabubuhay. So, ang mga sadusyeong nagtuturong ito, tinitignan nila kung paano sagutin ng Panginoon ang kanilang mga tanong na na kinukuha nila na kumbaga pinasisinungalingan nitong mga taong ito yung yung sinasabi ng mga ng ating Panginoon. Kaya ang Panginoon nagsalita siya sa pamamagitan ng talinhaga. At ang sabi niya, uh, sa muling pagkabuhay ang mga tao hindi na sila mamamatay kundi matutulad sila sa anghel, no? Pero sinabi doon ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi Diyos ng mga buhay. Eh ano po ba yung ibig sabihin nito? Na ang Diyos na mga uh, Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi Diyos ng mga buhay. Meron pong sinasabi dito sa 1, 11, 25, to 26, pakinggan po ninyo sabi po dito sinabi sa kanya ni Yesus ako ang muling pagkabuhay at ang buhay, ang sino mang sumampalataya sa akin kahit mamatay, ay muling mabubuhay. At sino mang mabubuhay at sumasampalataya sa akin, ay hindi na mamamatay kailanman. Amen? Sino po ba ang may kapangyarihan na bumuhay? Walang iba kundi ang ating Panginoon. Sapagkat siya po ang nauna na hindi naman talaga namatay ang ating Panginoon. O bagamat namatay siya uh, sa laman, muli naman siya nabuhay. So, Ganun din ang mga sumasampalataya sa kanya na assured ng Panginoon na ang bawat sumasampalataya hindi mamamatay kundi bubuhayin muli sa mga uh, pagdating ng Panginoon. So, kahit mamatay, muling mabubuhay. So, hindi po nawawalan ng saysay ang lahat ng mga uh, naglilingkod sa Panginoon. Kaya nga po sinasabi dito sa tin basa Ito ay sapagkat ang lahat ay nabubuhay sa kanya kung ikaw ay sumasampalataya sa ating Panginoong Yesus Kristo, kahit ikaw ay mamatay ngayon, balat araw bubuhayin ka pa rin ng Panginoon. Kaya sinasabi niya, ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi Diyos ng mga buhay. At ang isa pa na ating mababasa sa aklat ng uh, Unang Korinto, uh, 15, 20 hanggang 22. Ito naman po ang kanyang sinasabi. Ngunit, ngayon, si Kristo'y muling binuhay, ito'y katibayan na muling bubuhayin ang mga patay. So dito, makikita, mo pala, makikita mo na na itong mga yung ito, malina ang kanilang mga tinuturo na sa mga huling panahon na ang mga patay hindi na muling mabubuhay. Hindi totoo. No? Sapagkat pinasinungalingan nito ng ating Panginoon, dito sinasabi sa Korinto, ngunit ngayon si Kristo'y muling, muling binuhay, ito'y katibayan na muling bubuhay ang mga patay. No? Kung papaanong dumating ang kamatayan sa pamamagitan ng isang tao, gayon din naman dumating ang muling pagkabuhay sa pamamagitan din ng isang tao. Sapagkat kung paanong namatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayang kayadan, gayon din naman mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Kung ang ka ating kaugnayan kay Adan, no, itinuring na namatay dahil sa kasalanan, ang ating kaugnayan naman sa ating Panginoong Yeso Kristo ay muling bubuhayin. No? Bakit? Ang tumubos po sa uh, uh, ating mga kasalanan, walang iba kundi ang ating Panginoong Yeso Kristo. Kung patuloy po tayo na sasampalataya no? sa ating Panginoon, makakatiyak tayo sa mga huling panahon, tayo'y muling bubuhayin ng Diyos. Sa katunayan, meron pong uh, hindi mamamatay at dadating ang Panginoon. Ito yung tinatawag na rapture. So, dito, uh, may katiyakan po ang mga sumasampalataya sa Panginoon na uh, katulad po ng sinasabi dun sa uh, John 3.16, ang sino man sa kanya sumampalataya, hindi magka hindi mapapahama, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang buhay na walang hanggan, ito po yung buhay sa langit, hindi po dito sa lupa. Sapagkat wala naman na buhay dito sa lupa na eternal. Kundi mabubuhay ang lahat ng mga sumasampalataya doon sa langit. Wala po kasing uh, uh, katawan yung mga nabubulok na aakyat sa langit. Kaya lahat ng may kaugnayan sa ating Panginoong Yeso Kristo, simula nung sampalatayanan natin at tanggapin natin bilang Panginoon at tagapagligtas, dapat namumuhay tayo na aayon dun sa kalooban ng ating Panginoong Yeso Kristo. Kung ano po ang ating Panginoon, ay gayon din po ang nais niyang ipagawa sa atin. Sa katunayan, sinasabi po sa Kolosas, ganito po yung mababasa natin, no? Tingnan po natin yung Colossus uh, uh, 3 Chap, uh, Colossus 3, 1, hanggang 2. sabi po dito, binuhay kayong muli na kasama ni Kristo. Kaya ang pagtuunan ninyo ng isip ay ang mga bagay na nasa langit na kinororoonan ni Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos. Ang mga bagay na panlangit ang isaisip ninyo, hindi yung mga bagay na panlupa. Amen? So kung tayo nabubuhay sa ating Panginoon sa so Kristo, dapat hindi na tayo nabubuhay sa laman. Ang sabi nga po, ang laman at ang Espiritu ay magkaaway, ang dalawang yan. Simula ng tanggapin natin, ang ating Panginoon sa so Kristo, tayo bagong nilalang na. At uh, dapat na nabubuhay tayo sa ating Panginoon sa so Kristo sa pamamagitan ng spirito na dapat ang mga isaisip natin yung mga bagay na panlangit, hindi ng panlupa. E ano po ba yung mga bagay na panlupa? Ito yung makalaman, no? mga bagay na kinahuhumalingan ng tao dito sa mundong ito. Subalit, sabi nga, nung tanggapin natin ng ating Panginoon, uh, may bagong buhay na tayo. So, sineperate na tayo. Meron na tayong uh, Uh, pagkakaiba doon sa mga hindi sumasampalataya. Kung paano tayo ay binago ng Panginoon na yung luma natin pagkatao ay nawala, na uh, tayo ay pawang mga bago na, tayo ngayon ay nabubuhay na para sa ating Panginoon sa Kristo. Kaya yung sinasabing ang Diyos ay Diyos, hindi Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay. Amen? Sapagkat dapat lang tayong mabuhay sa ating Panginoong Heso si Kristo. Kaya nga sinasabi ni Apostol Pablo, uh, ang mamatay, ang mabuhay ay kay Kristo at ang mamatay ay pakinabang. Sapagkat hindi pinangihinayangan ni Apostol Pablo ang buhay niya dito sa lupa. Dahil may katiyakan siya na sa mga huling panahon bubuhayin din siya at makakapiling ang ating Panginoong Heso si Kristo. Iyan po yung assurance na sa ating pagsampalataya sa ating Diyos, magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Kaya po sinasabi dyan, ang Diyos ay Diyos na hindi mga patay, kundi mga buhay. Ang tinuturing pong patay dyan, dalawa pong uh, klase. Yung patay sa spiritual at patay sa physical. Ang patay sa physical, ito po yung uh, katawan natin ay mabubulok, mamamatay siya. Pero yung isang patay sa, sa spiritual, ito yung sinasabing pagkahiwalay dahil sa kasalanan. Yun yung minanakayadan. No? Ito'y simula nung nagkasalang isang tao, tinuring na siyang patay. Kaya naman sa pamamagitan ng isang tao rin, walang iba kundi ang ating Panginoon Yesu Kristo, nagkaroon tayo ng panibagong buhay. Bakit? Nung simula nang tanggapin natin ang ating Panginoon, binigyan po tayo ng buhay na walang hanggan. At nakakatiyak tayo doon kung tayo ay sasampalataya sa ating Diyos. Amen. So, sa maikling uh, pag-aaral po natin na may meron po tayong natutunan at uh, dalangin ko na tayo po'y magpatuloy sa ating pananampalataya sa ating Diyos at sa ating Panginoong Yesu sa sapagkat naririyan po yung buhay na sa kanila. Ang salita ay buhay. Ang salita ng Panginoon ay buhay. Kung ito ay nananatili sa atin, kahit tayo mamatay, muli po tayong bubuhayin. Kaya tayo sa panahon natin ngayon no? itong panahon natin bagamat uh, nabubuhay tayo sa laman at uh, uh, magkakaroon tayo o mararanasan natin ang kamatayan sa laman balang araw bubuhayin din tayo ng Panginoon at ito yung kanyang pangako na eternal hindi na tayo mamamatay kailanman at makakapiling natin ang ating Panginoong Kristo. So dito pa lang kung makikita natin, kung makukuha ninyo yung, yung pananampalataya natin sa Panginoong Kristo, walang kalugihan. No? Mula nung nakilala natin ang ating Panginoon, dapat natin paglingkuran. No? Pinagsisikapan natin na tuparin o sundin ang mga utos ng ating Panginoon ng sagayon hindi natin nabibigyan ng pighati ang banal na espiritu dahil ito yung uh, binigay ng Panginoon upang patnubayan tayo i dalhin tayo sa panuntunan ng ating Panginoong Iso Kristo. So, binigay sa atin ang patnubay, walang iba kundi ang banal na Espiritu. Kaya naman, uh, walang dahilan para hindi tayo makapagpatuloy sa ating paglilingkod sa Diyos. Sapagkat merong pong katiyakan ang ating buhay at yan ang ating Diyos. Hindi Diyos ng mga patay, kundi Diyos ng mga buhay. Amen. So, iyan lang po ang aking may babahagi na ay napagpala ang bawat isa sa inyo sa maikling uh, pag-aaral natin nito na ito. Uh, subalit makapangyarihan ng salita ng Panginoon at ako'y naniniwala na kapupulutan ng aral ito pong bawat binabasa natin sapagkat itong salita nito walang iba kundi ang ating Panginoong sa Kristo. Amen. So manatili po tayo sa pananampalataya natin sa Kanya sapagkat Siya ang nagbibigay ng buhay sa atin. Purihin ng Panginoon. So tayo po lahat ay manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli kami nagpapasalamat sa oras na ito, sa aming maikling pag-aaral, Panginoon, na ikaw na Diyos ay hindi Diyos ng mga patay kundi Diyos ng mga buhay. Panginoon, dahil sa iyo, O Lord God, nagmumula ang buhay. Lord, purihin ka, Panginoon, at sa pamamagitan ng mga pananampalataya kami, namin, meron kaming katiyakan na balang araw, O Lord God, kami bubuhayin mo kung kami mamatay. Subalit, meron ka rin pong pangako, O Lord, ng iyong mga salita, na kapag ka dumating ka, nadat, dumating ka na, na dat mo no kami na buhay, Panginoon. Hindi kami mamamatay kailanman. Maraming salamat sa mga salita mo na nagbibigay ng pag-asa sa amin. Kaya kami nakakapagpatuloy na sumasampalataya at patuloy na naglilingkod sa iyo dahil sa mga pangako mong yan, O Lord God, na balang araw ililigtas mo at bubuhayin mo muli ang mga nasa sa iyo, Panginoon. Kami nilikha mo para sa iyo, Panginoon, hindi para dito sa mundo, Panginoon. Kaya, Lord, pagpalain mo bawat isa, Panginoon na nakap, nakapakinig, nawa, O Lord God, na bless sila sa iyong mga salita, Panginoon. Ingatan mo po kami lahat at dalangin ko po, O Lord God, patulim po kaming samahan sa bawat araw ng aming buhay. Maraming maraming salamat po, Ama. Sa iyo, pinagkakatiwala ko lahat. Purihin ka. Ito po ang aki sa dalangin. In Jesus' name. Amen.